Sa videong ito ay tatalakayin natin kung paano mag-download ng TeamViewer. Para sa unang steps, i-type sa search engine ang download TeamViewer. Maaari niyong gamitin ang Google search engine o kung anumang ang available na search engine depende sa inyong web browser. And then, i-click ang TeamViewer Home Office. Sa paraang ito, bubukas ang website ng TeamViewer. Sa step 3 naman, i-click ang download TeamViewer. Para sa step 4, i-click ang select files. Sa puntong ito, kailangan niyong maghintay ng kaunting minuto. Maaari kayong uminom ng tubig o kaya naman ay mag-respond sa inyong mga chat messages at email messages. Hanapin ang download icon sa inyong browser at maaari niyong piliin ang inyong na-download na application. And then, i-click ang run. Sa puntong ito ay nasa step 6 na tayo at i-click ang accept next. Ito ang panahon na maghihintay kayo na muling ma-install ang inyong application, ang TeamViewer. Maaari niyong tingnan kung may messages ulit kayo sa inyong mga chat or emails upang maging produktibo ang inyong paghihintay. Subalit huwag mag-alala, ito ay mabilis lamang. Narito na tayo sa step 7. Piliin ang I want to use the free version for personal use. Then click Finish. Tada! Meron na kayong TeamViewer sa inyong desktop. Hanapin ang icon sa desktop at maaari na itong gamitin. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana kayo ay may natutunan. Abangan sa susunod na video kung paano naman gamitin ang TeamViewer.